love story. Hello, itago nyo na lang po ako sa pangalang Nicole. This story po happened 5 years ago, so 17 pa lang ako noon. Panahon ng galaan, gimikan, at kagaguhan. Uso kasi clan nung mga panahon na yun eh. Nag-decide po ako na mag-join nung time na yun. Di naman po dahil sa naboboard ako, kundi para mang-trip ng mga kalalakihan para hingian ng load. Di naman po sa pagmamalaki, mahitsura naman po ako. Di man po kagandahan, pero nung panahon kasi na yun, maraming nagkakagusto sa akin. Kapal, no? So, eto na nga po dahil na i-enjoy ko na ang kaka-text, GMs, and PMs. Hanggang sa may new member po kami at ang codename niya is Guillaume. So, ayun, winelcome namin. Lagi kaming magka-text yung tipong wala na kaming pakialam sa ibang members. Mabait siya, maintindihin, may sense of humor, at gwapo. Mga ilang weeks ang nakaraan, may EB or eyeball na magaganap. Ewan ko ba, napaka-excited ko nung mga oras na yun kasi makikita ko na siya. Nung dumating ang araw na yun, wala po kaming imikan. Kung anong daldal namin sa text, napakatahimik naming dalawa sa personal at sa kanya ko lang po naranasan yun. Hanggang sa magpasya kami na mag-EB na kaming dalawa lang. Doon na po nagkikwentuhan. Naging sobrang close po kami ni Guillaume hanggang sa napagpasyahan namin na mag-quit sa clan na sinalihan namin. Fast forward, si Guillaume po ay may GF. So sad nga po eh. At di niya itinago sa akin yun. Nakakatuwa nga kasi hindi siya yung tipong lalaki na i-deny ang GF niya pag may ka-text sa ibang babae. Lagi kaming lumalabas, kumakain na magkasama, gala here, gala there, gala everywhere. At di po alam ng GF niya yun. Nagsasabihan po kami ng I love you sa isa't isa, nagkikiss at holding hands. Noong mga oras na yun gulong-gulo ako kung ano ba talaga kami. Hindi ko naman matanong sa kanya kasi baka layuan niya ako at ayaw ko pong mangyari yun. Tumagal po ang aming pagkakaibigan at lumalim ang aming pagtitinginan. Hanggang isang araw, nagyaya siya na kumain kami sa labas. Di ko rin po maintindihan kung bakit pumayag ako na sumama ako sa kanya na mag-check-in sa hotel dahil alam ko na ang susunod na mangyayari. Pero di ako nagdadalawang isip na sumama sa kanya dahil mahal na mahal ko na siya. At yun na nga po may nangyari sa aming dalawa. Nung gabi ding yun ay napag-isip-isip ako na napakasama kong tao. Di ko naisip na may GF siya at di ko man lang naisip ang mararamdaman ng GF niya in case na malaman niya po ito. Pero kahit ganun, di ako nagpapigil sa nararamdaman ko. Lagi na kaming lumalabas at paulit-ulit na may nangyayari sa amin. Alam ko po sa sarili ko na may kahati ako sa pagmamahal niya. Pero still masaya po ako sa tuwing kasama ko siya. Makalipas ang 3 buwan, alam niyo na siguro ang nangyari. Yes, nabuntis po ako. Di ko alam kung paano ko sasabihin sa kanya kasi natatakot ako baka iwanan niya ako. Nag-decide po ako na ilihim sa kanya ang pagdadalang tao ko. Nag-change po ako ng number, nag-deactivate sa social media para di niya ako makontak pa. Napakasakit po sa akin ang naging desisyon ko. Hirap na hirap akong iharap ang sarili ko sa ibang tao. But still, mahal na mahal ko siya at ayoko na mag-isip pa siya. Fast forward, ipinanganak ko ang aking baby year 2015. Bilang isang magulang ay kailangan ko magtrabaho para sa aking anak. Nagtrabaho ako bilang isang CCA at tiniis ko lahat ng hirap, pagod at puyat. Pero sa tuwing makikita ko ang ngiti ng munti kong anghel ay napapawi ang lahat. Makalipas ang 2 buwan, nangyari ang di inaasahan.
Opo, naging katrabaho ko si Guillaume. Sa una, deadma lang po ako pero doon ko po na-realized na di pa nawawala ang feelings ko sa kanya. Isang araw, nagkasabay kaming kumain. Naiilang ako at halos di ko malunok ang kinakain ko. Hanggang siya ang unang nagsalita. Kamusta ka na? Tanong niya sa akin. Kasunod na yon, ang mga napakaraming bakit. Di ako makasagot. Wala akong masabi. Naguguluhan ako. At tinanong ko siya ng pabalik. Ikaw, kamusta ka na? Eto, okay lang. Kasal na ako. Ikaw kasi, iniwan mo ako. Sabay ngiti sa labi niya. Nginitian ko na lang siya pabalik. Masaya ako para sa'yo, sabi ko sa kanya. Pero deep inside, parang namamatay na ako. May asawa ka na ba? Tanong niya sa akin. Oo, may anak na ako pero naghiwalay din kami ng napangasawa ko. Sagot ko sa kanya. Kaya pala di ka nagpaparamdam sa akin noon. Nag-asawa ka na pala. Di ka man lang nagsabi. Sagot niya sa akin. Nung narinig ko yun ay sising-sisi ako kung ba't ko sinabi yung mga bagay na yun. Sige na, balik trabaho na ako. Yun na lang ang sagot ko sa kanya. Sa araw-araw po naming pagkikita ay masasabi ko pong mahal ko pa rin siya. Sa ngayon po ay magkaibigan pa rin kami ni Guillaume. In fact po ay ninong siya ng anak ko na anak niya. Masaya po ako na sa kahit sa konting oras niya ay nakakasama siya ng anak ko. Maraming salamat po at hanggang dito na lang po tong story ko. Don't judge me po ha, Nicole, 22.